don't stress your mind. We coming home tonight. Magkabukog tubig para among hugas. Lang asa bis magkabo lang. Kuyugi ko lang be. Hi ta. Hello! Magkabo mig tubig. Tantog ra. Pero sa mainom no? Lula. Kabo sa ko. So kuyugan ko sa mga bata. Kaya na naman kami, ando na kami matutulog sa bahay namin, sa bahay bukid. So mag-igib ako ng tubig ngayon, carry ra oy, for panghugas namin sa mga plato. Dapit lang. So wag na kayong mag-ano ha. Luya na. Kuyugi ko lang, ali lang. Ali kuy. So magkabo. Sige. Magkabo ko din ang ako ang cellphone isa is gi-charge pa na ko sa ubos. Hinaot nga dali to kay mo kuan ba. Kuya, magkabo kuya. Asa magkabo? Ngade ka dira? Salud ko ha. Teoding. Kasi Teoding o Tita Oding. Uy, lingaw ka itong kuan ba? Si nanay. Ha? I support of PETA. Oh, diba? Pinindot kay mong balay ti ay. YouTuber. Pinindot kay mong balay. Salamat kayo guys. Pintali na ni te. Guys, Pintali na, ka-excited ko sa pintal. nangita sa kong ipintal dayo. La- Color kay kahoy manggod. Lagi parehag yung tati ay. I-enjoy sa anak ko ang color sa kahoy. Ti, ana ay, diri na ko bukuan tino, so diri ko nagkabo. Ay, ana ra ni tino. Sa kuan ra, sa hugas ko plato. Una, anak ti. Pwede maka mag-CR sa balay. Humana naman. Oh, si Oding. Mo na siya mo ang nurse diri sa municipality. Ha? Ay midwife, sorry, midwife sa municipality of Kulambugan. Malibog pang kuan ni nurse og kuan oy. Midwife pero lahi pa na silang obligation. Oh, dila na mi matulog ti ikaw. Nakadugay lang kung ginatulog. Oh, dila na mi oy. Lami kay ang lami kay katulog kay ngano murag biyog ma'am adto tag alas 2 ma kay adto siya dagat. Sos makamata siya alas 6. Di na lang ko matog dagat, maana na lang. Lagi ti. Yang mga kuan dito. Yang kuan. Tubig ti Uding. Yes, dai. Oh. Kay magkuan ko ka na manghugas ko og plato ba. Oh. Ari sa ko ti ha. So bugat kainog. Hello. Nakasalud ako. Oh my God. Dili di ay lalim ang kinabuhi sa kuano sa bukid. Tahimik. Sariwa yung mga hangin pero ang bigat ng mga ano. Alright. Pero okay lang. Laban tayo kasi kailangan yung mga tubig. Maghugas ako ng baso at saka plato namin. Yung pangangailangan namin everyday. Yung si mama ko is mahilig kasi siya mag-coffee, yung Nescafe stick. And then after that, kailangan naman naming maghugas ng mga ginagamit namin sa pang-coffee para bukas is malinis na siya. Parang walang daga na mga yung lalapit. So ayan, mabigat talaga siya langga. Ay, pero okay na naman. Ang saya. Dahil parang hindi na ako pang pageant ngayon, no? Parang Parang, lumalaban tayo sa kuan. Sa kabug. Masakit yung kamay ko. Parang siya. Wala siyang handle na Medyo masakit talaga siya. Ay, wait. Hanap tayo ng kumbaga hanap tayo ng dahon para may ayan naluta na siya. Kasi talaga doon
Doon sa ibaba, may tubig kami doon. Yung tabay dako ba at saka yung tabay na panghugas namin. O nilagay ko ng ano. So hindi na siya masakit. So don't skip mga Aj, mga langga. Hello. Hi Lola. Isya kilo. Nagkabo ko Lola oy. Isya kilo. Nindot na lagi imong balay to ay. Pasa. Nayo. Agay ta ha, Ginoo ko ta. Hoy, maluto man daita no? Ha? Maluto. Ano to? Oh, maluto. Kita oy. Magdala kay ignuog. Next time na mag-iigib ako is magdala ako ng tila ba na ilagay dito. Kasi naluluto. Sa Tagalog sa luto ta. Para bang ano ba? Naluto ang kamot ko. Ayan, sobrang ano. Sobrang bigat. Rulaban, oy. Carry. Ayan, oh. No scripted yung mga vlog ko, oy, para ano lang. Para makita nyo naman yung kung gaano kasaya ang life sa amin, sa probinsya namin. So, big shout out kay Yandongog, John Mark Ali. Ayan, so, Antigo BXU from Butuan. And also, andun siya ngayon sa Cagayan de Oro City. So, ang bigat lang ga. Uy! Uy, Ginoo ko lang ga. Ang bigat. So, maya na, uy. Ang bigat talaga, sobra. So, time check is parang 4:30 na ng hapon. So, laban, uy. Kasi, si mama na maghuhugas ng baso ngayon. Wala naman kaming trabaho. Ayan. So, thank you so much. God bless kay Mami Angela, Makuray na Buhay USC, and Kirby Kenneth Kali. Ayan, so andito na kami sa bukid. Kay APS John Gravity. Ayan. And kay John Ree Chupan. Hello. Oh, kagwapuha kay kahoy kuloy. Lagi. Hindi kayo nila. And then kay John Mark Ali, hello. Mang Juan, hello, hello. No, malapit na pala yung birthday ko. And wish ko lang na masaya and good health ako. And then, ayan, uy, parang ang bigat naman, lalo mang bumigat, dike. Kay ano pa, kay Hawa Camara, Mr. Benson Talbent. Ayan, so ang bigat. So, dito din kami iinom. Kasi, kalahi ang tawag dito sa amin since proyekto po ito sa Barangay Mukas. And then, ngayon, is continue din namin yung proyekto namin para magkaroon ang tubig, ang purok size, puzzle, at saka purok trees, 5 at purok 4. Ayan po. So ngayon kasi parang may nasira siya doon na tubo kaya doon kami nag-iigib. Medyo malayo po siya. And then parang hinihangal ako, parang ano ba, kanang gihangak ko. Ayan o. So laban tayo. Ayan yung bahay namin ay, ayan, may kusina na yan. O diba? Big shout out sa inyong lahat ha. And thank you so much. God bless. Oh my God. Nasaan ka na, Hawa Camara? Ba't hindi ka na dumating sa bahay namin? Hindi ka pumunta sa bahay. Hello, Hawa Camara. Hello kay Mr. Benson Talbin. Ayan no, na-shout out ko na ba lahat? Ma'am Sana Angni, Generous Bustamante. Ayan. Kay Laagang estudyanteng Laagan. Hello sir, big shout out sa dira sa Netherlands sir ha. Amping, God bless og thank you so much sa inyong mga pagpanood ng aking ina-upload sa YouTube. So God bless us all.